Kung di may santo ko dito sa pagsandalan mo. Okay. Sandal ganito. Naalam na di bayad di pan? Hindi dapat ko ito. Di. Ano din? Kahoy. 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 Saan na? Hindi na ito parang pili ginagdag ko. Na? Mun manuwa dyan? Na? Dumdumit ino.
750 nga ka-deliver dyan. Pagkari nga yun. 750. 15. Yung Hotel Maya? Ay dati? May ito kami din na pag-deliver ka dyan. Ano mo? Baka iso di nag-deliveran tayo sa balik. May garlic. Ate Carlet? Namang nga dyan lalaki.
Nakikiliti ako, kuya. Wait lang.
Magkano rin? Wala na number na ano. Manok lang gunisa. Oo. Duwa nga lang gunisa. Hindi lang talaga tama. Related na pinagbaga sa taas. Ito balik 250 pa lang. 50. Rent to 75 ka na titid mo. To 75 ka lang ah. Kaya, To 75 dito. kasi 25.
mesa mungkin. Ada macam mesa mungkin.
kasi.
No. Limited per kutsara. Limited per kutsara. Ito ba yung sipon? Ano? Sa kabila wala. Iwan pa dyan.
Dua. O ano. Ito bigat mong katang dito pa. Binayadan na? Mabilang ko sa pinala na. 250. Pagkante na yun.
Ano pa din?
guys. Ayan, guys. Alak, alak. Hala, late ako. Hala. Bupit ka to, ano ba yan? Ay, ganda ba? Nakatapusan na tong kabila ko yan. Tsaka tapusan na? Kulang na ako ng 50. Hindi pa aabot ng katapusan yung 50. Ha? Babalik ako ng katapusan. Ang up ko na ako ng show. Tingnan. Dito eh. Yung, di ba yung, ano to? Yung watercolor, yung parang ispa. Ang galing mag-usap eh. Okay na siya na? Wala layas na. Ano pinanggamot mo dati? Ano ba yun? Ano, hinayaan ko lang siya. Ay, ano ba yung binili ko nakaraan? Sinabi mo? Yung Bepantin o yung Fusidin? Meron ka pang gamot? Wala na. Si Jessica na umubos eh. Yun ang panggamot. Ano? Eh, Ano nang pangalan nun? meron ang dyan sa Hindi nakakasya yung budget ko. Kano na? panggamot mo. Magpapabili na lang ako. Eh, ito na lang ang pabili mo. Anong pangalan nun? Check mo.
minsan ha. Oo. Salamat. Akala. Sige. Hindi ko na yun. Hindi ko na yun. Wes. Naon. Kuray mo. Ipanarin mo na. Alam ko na. Jai. Parang na? Text ko nga na lang. Alam, titulit pa sa tayo. Guys, maraming salamat sa mga tumambay. Guys, mag-end na ako. Thank you so much. Natawagan tulad na tito. Ako pala nga rin ba? Dapat ko. Na pala nabasa. Guys, mag-end na ako ha. Thank you so much. Sunod ulit. Mag-end na ako guys. Thank you.